Magandang araw! Welcome po sa ATM. Anong take mo? Ito po si Terry Don. At ito po si Alex Baltazar. Kumusta kayo lahat mga kaservisyo? Monday na naman, may pasok na naman! Oo oh, nga, kala ko walang pasok kasi malakas yung ulan. <laughs> pero kahit pala may ulan at may bagyo, may pasok pala tayo dito. Oo nga, naabangan ko nga kanina si ano, eh, Ariel. Di ba kung ano ang kanyang iaanunsyo? May pasok ba o wala pero meron? Oo nga, magpapagawa sa ano, excuse slip sa <laughs> nanay ko. Pero hindi na pala ako sudyante. Ha? Tapos mapapirmahan mo, info forge mo, ay huwag ganun. Hindi, huwag ganun mga kaibigan. No? <laughs> Pero ano ba mga bagong balita bukod sa tuloy pa rin po yung filing no, ng mga kandidatura ng mga politiko at mga tatakbo hanggang kailan ba? Ano na ba ngayon? Hanggang bukas! Bukas na lang. So yung mga hindi pa sigurado na magpa-file, eh nauunahan na ho kayo ng mga kalaban nyo. Ha? Eh, ha? Lalo, yung mga, abangan, no? lalo yung mga head-to-head, -head, di ba? Yung mga <laughs> oh. mayor, vice mayor, congressman sa distrito. Yan talaga naman ho eh file na ho sila. Pero yung isa ho sa malaking balita na related din po sa election ay yung pong uh, pag-alis ng uh, Saint Timothy Construction Corporation dito po sa kanila pong JV dito po sa Miro Systems, no. Ito po yung uh, automated election systems provider. Ang sabi po niya, comic chair uh, George Garcia, well, talaga naman po uh, inaasahan nila ito na parang nakaganda pa nga ang kanya pong sinasabi na umalis na ho sila. Kasi syempre, ang uh, talaga naman pong naging uh, tampulan ng kontrobersiya ay yung pagiging uh, uh, miembro din po ng joint venture agreement pong ito uh, ng Miro Systems. Yung pagkakasama po nitong isang uh, construction firm para sa isang Automated Election System Project. Yun na nga. Katakataka, e, di ba nagkaroon ng construction para sa election? Pero ang tanong dito, attorney, ano ba ito? Meron ba itong civil, criminal, or administrative liability? Paano yun? Hindi, wala naman ata at this point. Mm -hmm. no? Kasi syempre, uh, umalis lang ho sila. Pero syempre, ang, ang magiging tanong po ng mga kababayan ho natin, ang bitbit -bit sa lamesa, supposedly, nung pong uh, St. Timothy, yung pong uh, contractor, ng mga tulay <laughs> at <ang> mga kalsada, <laughs> yung pong uh, financial capacity eh. nito pong JV po na ito. So, ang magiging pong uh, tanong sa MIRU, ang magiging tanong doon po sa iba pa mga JV partners na mga local, na mga IT uh, companies ay, eh, magkakaroon pa ba kayo ng uh, financial capability today kung pong uh, mag-recuse ito pong uh, St. Timothy, lalo't sa kanila ho yung talaga inasa, yung pong pagkakaroon ng uh, financial competence no dito po sa para dito po sa proyekto pong ito Siguro attorney mahalaga rin na mapag-usapan natin ano nga ba'y dahilan no bakit nag-withdraw itong uh, STTC or STCC no from this joint venture kasi may mga sabi-sabi no na ang COMELEC daw no, eh, ay ng concerns over doon sa pagtakbo di umano no, no nung mga owners or meron daw silang interes na tumakbo sa local and national election eh dapat malaman din natin ano nga ba dahilan bakit sila umalis Well, tama rin naman ang sabi ng I I will reiterate, yung pong sinabi ni Chairman George, parang nakaganda pa nga na umalis na lang kayo dito. <laughs> De, kasi nga talaga po nga mapo-place po talaga yung St. Timothy and ang kanila pong affiliated companies. Oh, Doon oh. po sa real conflict of interest dito po sa election kasi nga ang balita ho natin, parang nga may balak silang tumakbo bilang uh, mayor mm -mm. sa Pasig City yan po yung puyo pa talagang kinagagalit nitong nakarampa niya uh, May Pasig City Mayor Vico Soto. di ba talagang palaban na palaban ang uh, tito mo Vico di ba na parang uh, sila daw ang nanggugulo dito sa Pasig wag niyong i-deny na namumulitika kayo pero namumulitika kayo di ba well in fact mayroon pang mga a uh, denial po yung St. Gerard, no? Supposedly yung mga may-ari ng St. Gerard Construction na wala, wala kaming kinalaman diyan sa St. Timothy na 'yan. Iba po uh, entidad, ibang entity po <laughs> yung St. Timothy na 'yan. Pero ang ginawa ko ni Mayor Vico, eh paano naman naging ibang entity? Eh parang mayro miyembro nung St. Timothy, miyembro din po ng St. Gerard. Tapos pareho yung address kayo naman, oh. no? Yung sinasabi ni, may, hindi ako nagsasabi niya mga kaibigan. Si Mayor Bico po yung nagsasabi niyan. Oh, pero kung gano'n siya kainit diyan sa usapin niya, ganun din kainit yung suporta na ibinuhos sa kanya ng pamilya niya. At saka ng mga supporters din niya, no, sa kanyang pagfa-file ng uh, certificate of candidacy. Well, maganda nga yung video ni Kat Domingo eh, ng ABS-CBN mm. News. Talaga ho nga nagagalit si si Saint Bico. Saint mo kasi na Kasi mga Saint <laughs> Saint yung mga kalaban eh. Oh. 'Di ba si Mayor Bico? di ba? Parang, para, para, para. Dami niyo sinabi, galit na galit siya, ba? Diba? Pero siyempre, si Bossing Vic. Vic Soto, talagang, hmm, mm, Suntukin ko kayo. Mm. <laughs> diba? Kita mo yung pagiging proud niya sa anak niya. Eh, no? Tsaka si, siyempre siya uh, Connie Reyes. Di ba? Mm. Talaga naman po nandun din po. Dun sa video po ni Kat Domingo. So talaga nakita ko natin na alam po ninyo, proud na proud po sila sa mga anak nila. Sana all. <laughs> di diba? oh. Proud sa mga anak po nila. Di ba? <laughs> Yan naman ang pangarap ng mga bata. Di ba? Maging proud yung mga magulang sa kanilang mga anak, hindi ba? Oh, at tingin ko po, in strides, ay uh, talagang proud na proud po yung pong magulang ni Vico sa kanya. Oo. Oh, at saka pag mga bata tayo, di ba, pag tinanong, ano pangarap mo? Gusto mong i-change ang world for the better? Eh siguro naman, di ba, one step at a time, ganun ang kanyang nagagawa. <laughs> Bakit? World ba yung pasig? Ay! <laughs> one step at a time. Ah, uh, tama. Yun yung uh -oh. one step, yung pasig po. So, okay. So, well, malaking balita po ito. At uh, yun na nga ho, continuing po yung uh, pag-file po sa Um, uh, Manila Hotel no, ng mga mm -hmm. national candidates tsaka syempre yung mga district dun sa kanila pong mga lugar ay isa nga uh, malaking balita rin sa Marikina kasi nagfile si Senator Coco Pimentel sa first mm -hmm. district po ng Marikina City at uh, walang umaasa nito kumbaga nagulat ang mga tao surprise ang talaga ang sinabi oh. niya rin ay uh, eh kasi sabi ni Mar Mayor Mar hindi naman siya mag-file dito pero ba't siya file dito parang ganon So nag-file din siya. So meron hong matinding laban sa unang distrito ng Marikina City Mayor Marcy Chodoro versus former Senate President Aquilino Coco Pimentel III. O, eh, siguro mahalaga din no, na maisip ng mga tao. Ano nga ba yung maaari niyang dalhin sa lamesa? Ano ba yung kanyang magiging kontribusyon? Base na rin dun sa history niya as a public servant. Well, syempre, alam po niyo talaga na magaling na abogado at mahabang panahon mm -mm. na, na sa atin pong mga kababayan yung bit-bit uh, bitu sa lamesa ni uh, Senator Coco. Pero siyempre, on the other hand, eh, magiging nine years of service po si uh, uh, Mayor Marcy sa Marikina City. At uh, siyempre, nine years din po ng pag uh, pagsiservisyo bilang dating kinatawan ng same district na lalabanan po niya. Yan ang mga aabangan natin. Eh. Bukas, no? Bukas ang magiging ending <laughs> ng filing. So, tingnan pa natin, sino pa ba yung mga personalidad, mga public servant na so sorpresahin tayo at gugulatin sa kanilang pag file Well, maraming mga artista nag-file. Oo. oo But di ka sumali, artista ka rin eh. Uh, John Lloyd. As a child star, um, I don't know. <laughs> oo. <okay. laughs> Pwede. So, yun. yun oh, very nabi. important, no? So, very important po na maging mapagbantay po tayo, mga kababayan. Yan. Okay, marami pa ho tayong pag-uusapan. Magbabalik po ang anong take mo. Okay, nagbabalik po ang ATM. Anong take mo? Ito po si Terry Don. At ito pa rin po si Alex Baltazar. Okay, mag-report po muna tayo. Hiwaga sa likod ng pagpapadala ni dating PCSO General Manager Roy Garma ng malaking halaga ng pera sa dating asawa sa Amerika bubusisiin sa susunod na hearing ng Quadcom. Nagbabalita at sa serbisyo si Willie Delgado Jr. Hi Willie! Maraming salamat Terry. Good afternoon Alex. Posibleng sumentro sa susunod na pagdinig ng Quadcom ang mahiwagang tanong kung bakit nagpapadala ng milyong-milyong piso si dating Pisa so General Manager Royina Karma sa dati nitong asawa na isang police atasay sa si Estados Unidos. Na nakalipas na hearing ng Quadcom uh, noong September 27, Nabunyag ang pagkabadala ni Garman sa dating nitong asawa na si Police Colonel Ronald Villela na tumatayong PNP, PNP sa Los Angeles, California sa pagitan ng taong 2020 hanggang 2022. Sa pagtatanong ni Antipolo City Representative Romeo Acop na pagalaman na bukod sa 8,000 US dollars na tinatagap ni Villela bilang Maintenance and Other Operating Expenses o so MOOE na pinapadala gamit ng diplomatic pouches. Kinakargaan din ito ng malaking halaga ng pera mula naman sa utos ni Garma. Inamin naman ni Police Captain Delfinito Anuba ang utosan ni Colonel Villela na umaming kinukuha niya ang pera sa main office ng PCSO sa Mandaluyong City mula kay Sergeant Enesito Ubales Jr. Pinsan ni Garma at kasama sa kanyang security team. Sabi ni Captain Anuba, ang nagpapakonvert ng peso to dollar at pinapadala kay Colonel Bilela sa Amerika. Dalawang beses din siya nagpakonvert ng malaking halaga, isang 30 million pesos at isang 20 million pesos. Aminado din si dating PNP Chief Benjamin Acorda Jr. na posibleng sa si po magitan ng diplomatic pouches idinadaan ang malaking halaga ng perang pinapadala ni Garma sa dating asawa. Ay naman kay Quadcom Lead Chairman Robert Barbers, bagaman legal ang pagpapadala ng $8,000 dollars kay Bilela pero illegal na karga ito ng halagang labas sa kanyang sweldo at sa kanyang MOOE. Ang mga tanong kung bakit at para saan ang pinapadala ni Garma na malaking halaga ng pera sa kanyang dating asawa sa Amerika, ang pipilitin ng Quadcom na mabusisi at masagot ng gusto sa susunod na pagdinig ng Kongreso. Kaservisyo mo sa Kamara, ako si Willie Delgado Jr. para sa Teleradyo Servisyo at Radio 630. Maraming salamat, Willie. Okay, wag na po natin patagalin pa. Ang una, una po nating paksa. Meron po nga uh, bagong survey na naman pong muli. Papatungkol uh, po sa public opinion, senatorial preferences, at syempre yung pong uh, approval and performance ratings ni uh, Pangulong uh, Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. So ipasok po natin ang CEO and President ng WR Numero. Isa pong nga uh, public opinion research firm. Wala pong iba kundi si Ginoong uh, Cleave, Arguelles. Hi, Clee. Maraming salamat sa pagsama. Hi. Sa ATM, anong take mo? Magandang tanghali, uh, Terry and Alex. Okay, edi hey siyempre, on. edi siyempre, pa pasukin na ho natin ito pong inyong pong uh, pag-aaral. Ito pong basically, yung pong inyong pong survey, no? For the third quarter. Siguro magandang uh, ilatag muna natin sa mga uh, nakikinig at nanonood. Ano hubay ba yung mga baseline data? Ito pong mga, basically, makinover ng mga tao. Ilang tao ang kasali po dito at siguro yung margin of error ko meron ano yeah. yeah so ito yung aming uh, regular quarterly na national survey so isinasagawa ito ng face to face sa buong uh, bansa at um, ang results nito ay nationally representative no so ibig sabihin ang uh, yung sample size natin na 1700 plus na mga kababayan natin na naging bahagi ng survey na ito uh, napili sila sa pamamagitan ng um, random sampling kaya representative sila ng buong population. So ang margin of error natin ay uh, plus or minus 2% no. So napaka um, accurate ng ating survey at the 95% confidence um, level. So um isinagawa namin itong survey na ito noong uh, Uh, September 5 hanggang September 23 so medyo fresh talaga tong itong uh, uh, survey natin kaya uh, last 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 month lang ito no uh, talagang ilang linggo lang bago mag maganap yung filing of candidates no para sa national and local elections yon sir cleve no ano po yung overview niyo ng pinaka notable na findings dito sa survey na ito i think sa sa um, sa usapin halimbawa ng performance approval para sa ating pangulo at ikalawang pangulo Uh, talagang uh, may pagbaba. No? The trend that we are seeing is that there's a decline um, in public and popular support um, for the President and the Vice President. And I think this is not surprising kung titignan natin na uh, uh, medyo may balitaktakan, medyo may away. Hindi pala medyo, no? talagang may awayan sila sa mga nakaraang buwan. So nakakapture yun ng, uh, ng ating survey. And for the first time, parehas yung ating Pangulo at Vice Pangulo na less than a majority na ng ating mga kababayan yung nagsasabi that they're satisfied satisfied or happy with uh, sa performance nila sa kanilang uh, panunungkulan bilang presidente at uh, vice presidente no so first time ito pagkatapos ng uh, um, kanilang uh, pagkapanalo di ba na napakaraming boto yung na kanilang uh, nakuha it appears that na medyo nagdadalawang isip na yung ating mga kababayan. well maganda huwag uh, banggitin hong natin yung precise uh, data no hawak ko yung uh, report na no? for uh, President Bongbong Marcos uh, from December 2023 66% siya March 2024, 45%. At na September 2024, 45%. So, essentially, less than a majority, nag mm -hmm. yung pong approval rating, ah, performance ratings. Okay, Vice President Sara Duterte naman po, there seems to be a real downward trend kasi December 2023, 73%. March 2024, 60%. September 2024, 47%. And from my calculation, it's more or less a 28% drop. Tama po ba? Yes, uh, tama yon Terry. No? So, um, naunang bumagsak yung uh, performance um, approval rating para kay uh, Pangulong Marcos kasi um, kagaya ng binanggit ni Terry, no? 66 yan nag-umpisa noong December Uh, 2023 by March 2024 45 na lang no so malaki din yung drop at uh, yun yung first time na nakita natin sa survey ng WR numero na siya, na siya ay may below majority din na approval no at uh, naging uh, nag-hold yan sa 45% nitong September 2024 pero kay um, ikalawang pangulo kay Sara Duterte um, nag-umpisa siya ng 73% nung December tas ngayon nasa um, 47% na lang so napakalaki nung uh, bagsak no simula noong uh, nakaraang taon lang December 2023 at uh, kahit o na quarter to quarter basis yung March 24 uh, March 2024 to September 2024 mayroon ding uh, malaking uh, pag uh, pag uh, pagbaba no 13 percentage points yan At uh, first time niya din naman na hindi na majority yung kanyang uh, performance approval rating so i think medyo ano no medyo um, straightforward yung trend din um dun sa mga nagfa-follow sa mga surveys no for WR numero at sa iba pang mga survey makita natin mukhang uh, talagang nakikita natin na may pagbagsak pero ang uh, interesting dito is that um mukhang mas lumulutang yung baluarte dynamics and uh, pwede nating pag-usapan din yan na maya-maya no kung saan um ang ibig sabihin nun ay sa buong bansa ba ay bumababa yung kanilang performance approval rating or sa piling bahagi lamang ng ating uh, bansa yun. Sir Cleve, no, sabi nyo nga, eh, significant yung dip doon sa satisfaction ratings itong si Vice President Sara Duterte. Base po sa inyong datos, ano yung uh, nakikita ninyong factor dito? And do you see this na magtutuloy-tuloy pa itong downward trend na ito? Yes. Alex, I think ano eh, malaking bagay dito yung uh, collapse ng unit at nakikita na hindi nagkakasundo yung dalawang uh, pinuno ng ating bansa. No? Kasi doon din sa aming September 2024 survey, itinanong din namin sila patungkol sa... ng Uh, dito sa tensyon uh, sa pagitan ng pangulo at ikalawang pangulo no at uh, ang nakita namin, halimbawa ay uh, um, six uh, in every ten Filipinos no sinasabi na um, dapat ay uh, uh, dapat ay hindi ituring na uh, dapat ay uh, patuloy pa ring ituring na alyado at hindi oposisyon si uh, VP Sara so mukhang yung mga kababayan natin may disagreement eh doon sa ngayon ay uh, Uh, may kampanya laban sa kanya, yung mga aliado, halimbawa ni Pangulong Marcos. No? Uh, Nagdi-disagree din sila eh. pati doon sa tinanong din namin na yung uh, sa usapin ng, sa tingin mo ba dapat na natili ang ating uh, Vice President sa Cabinet uh, kahit pa may hindi sila pagkakasunduson doon. sa tingin ng mga Pilipino, although uh, hating-hati, no? split no parang 55 45% no pero mas mataas ng kaunti yung nagsasabi na dapat na natili pa din um yung ating ikalawang pangulo sa cabinet so i think they're being punished for that eh kaya parehas sila na merong uh, pag uh, pagbaba yung kanilang performance approval well very important din po mga pag-usapan kasi ito pong uh, third quarter third quarter survey survey period ang uh, covered po nito yung pong uh, very high level na debate sa kongreso particularly for the OVP budget which contains yung uh, questions relating to confidential funds at uh, siyempre yung pong uh, track record on the Department of Education na linisan po ni Vice President Sara Duterte so tingin po ninyo merong real impact dito po sa ating mga kababayan ito pong ganitong naging debate nila yes uh, Terry i think uh, reasonable na expect natin na bahagi 'yon ng uh, mga Um, iniisip nung ating mga uh, nakausap para sa survey na ito. Kasi kung matatandaan natin, halos araw-araw, kung hindi man linggo-linggo, yung laman ng balita, ba diba, na lagi tayo may dididiskubre na inconsistencies, no, o mga uh, kakulangan sa impormasyon tungkol dun sa paggamit ng confidential or intelligence funds, at iba pang usapin, halimbawa, sa um, Department of um, Education. Kaya din, very consistent dun sa survey na, siya yung, uh, si Vice President Sara, yung naka-experience ng talagang, uh, malaking malaking uh, decline no so um kung kung titingnan natin yon at i-contextualize -co natin it appears that no um yung marami nating mga kababayan ay hindi sila masaya doon sa mga naging laman ng mga uh, hearing na yon kaya pinaparusahan nila no Or the voters are punishing uh, by saying uh, punishing the VP by saying that okay we're not satisfied anymore with your uh, performance yun kung pag-uusapan naman natin yung satisfaction ratings ni uh, President Bongbong Marcos. No, uh, uh yung ratings it it have uh, it has remained stable pero less than half pa din. How do we interpret this data? Yeah, uh, I think ano eh um yung unang yung unang uh, unang pagbabakas ni President Marcos if um yung us March 2024, ang mga mainit na usapin noon ay usapin sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin, no? Lalo na 'yung usapin ng inflation, no, 'yung mabilis na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, no? So, I think more or less doon 'yun talagang real na sobrang nag-decline, pero ang usapin ay hindi na siya nakabawi mula doon, no? So, um kumbaga um the the uh, our mga kababayan natin they were unhappy about the response of the government mukhang hindi masyadong nasolusyunan no um tapos sa uh, simula noon ay hindi pa nakakabawi para sa kanila yung pangulo no wala pang malaking uh, um kaganapan polisiya no uh, bagong programa ng pamahalaan na sa tingin nila sasabihin nila ngayon na oh, we're more satisfied now than um than the previous quarter for example Well, yung mag mabigat din po nga kailangan natin pag-usapan yung pong sa geographic areas no kasi syempre hindi lang ho sa WR numero kundi kahit dito po sa Pulse Asia survey nakikita ho natin na meron pong pagbawas ng suporta ah, kay Vice President Sara Duterte doon sa mga supposedly mga pinanggagalingan din po niya ng uh, massive uh, popular support no katulad po ng uh, Metro Manila pero i think doon sa kanya po nga uh, main bailiwick, which is basically Mindanao talagang support for her continues to remain strong tama po ba Yes, so tama yan, um, Terry. No? So makikita natin na parang uh, talagang uh, mas umiigting lalo ngayong uh, naghiwalay silang dalawa, meron ng talagang uh, baluarte dynamics. No? Umiigting, nakikita natin. No? Medyo sanay tayo dyan sa Philippine politics but even more now. No? So alimbawa, uh, sa Mindanao, wala masyadong movement. Eh, yung kanyang uh, numbers, ibig sabihin no, na uh, more or less yung ating mga kababayan sa Mindanao, no, So um, halimbawa niyan, ang nagsasabi na siya ay mahusay at lubus uh, lubos na mahusay sa kanyang uh, uh, sa kanyang uh, panunungkulan no ay uh, yung nagsasabi ng mahusay ay 54% at yung nagsasabi ng lubos na mahusay ay 15%. Pero kung titignan mo halimbawa naman sa mga kababayan natin sa Metro Manila, napakaliit na lang ng numero na ito no halimbawa sa nagsasabing lubos na mahusay that's a uh, 6% no uh, mo, uh, more than half no doon sa mga taga Mindanao and yung nagsasabi naman ng mahusay ay 20% no uh, again in comparison sa Mindanao yan ay 55% so uh, makikita natin na Uh, si VP Sara doon sa Mindanao and to a certain extent um, Visayas din no dito pa siya humuhugot ng uh, popular support no but in Metro Manila and Luzon ito talaga actually mathematically yung nag-explain ng kanyang malaking pagbagsak uh, kasi dito din malaking nagkaroon ng pagbabago so halimbawa 'yung nagsasabi na na dissatisfied diyan mahusay hindi namin gusto ang panunungkulan ni VP Sara in Metro Manila that's 19% saying na extremely dissatisfied and 26% this um this uh satisfied no so that's around 45% no so halos kalahati na ng mga taga Metro Manila no ay uh, nagsasabi na um, hindi na sila masaya sa panunungkulan ng uh, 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 ikalawang pangulo um sa Mindanao yan no? medyo maliit-liit lang yan no that's around 6% um together no so ma may malaking difference Sir Cleve, ano naman yung significant findings nyo pagdating naman dun sa age bracket? Kasi parang nabasa ko dun sa results, no, na pinakamataas yung satisfaction rating ni Pangulong Bongbong Marcos among those that are 60 and older, samantalang may pagbaba naman doon kaya Vice President Sara Duterte. How do we interpret that? Yes. Uh, makita natin, um, tama ka Alex, no, na... Um, If you compare the two no um, generally parang halos parehas lang naman sila sa 30 and below at 31 to 59 wala namang significant na difference doon pero sa 60 and above no so ating mga senior citizens at uh, above <laughs> ay uh, doon natin nakikita na may uh, may may ano no mas uh, mas malaki yung pagbaba uh, ni uh, vice president no Alimbawa dito no ang nagsasabi na siya ay hindi mahusay at lubos na hindi mahusay no ay uh, ano na to no um that's around 36% no so malaki na no um that's around 4 in 10 no if you if you round it no 4 in 10 of our senior citizens saying that uh, they're unhappy with the uh, vice president's um performance but if you look at kay uh, pangulong uh, Bongbong uh, ah uh, Marcos no uh, that's around um, 20 no so um, that's around 2 and 10 no so may may kakaunting difference no and maari din dito siguro um, traditionally kasi yung ating mga Uh, mas uh, mas mas uh, mas mataas na age uh, group no sila din yung mas uh, babad sa ano uh, halimbawa radyo babad sa uh, mga televised na hearing kung inaaraw-araw yung hearing sa so, maari no na nanggagaling doon kaya mas dissatisfied uh, sila no kasi yung sa mga mas bata naman maaring uh, sila ay nasa social media maaring nasa TikTok at iba pa no at uh, makita natin na uh, ang alam naman natin sa um, Duterte ang uh, political uh, tactic no malaking bahagi no na yung propaganda sa social media so rin nakaka-counter pa doon, pero sa iba't ibang channel ay nahihirapan na sila. Okay, siguro at this point, tapasukin naman po natin kasi yung pong inyong uh, WR numero, Philippine Public Opinion Monitor, ay uh, kasama rin po ito doon sa mga pagkakaroon ng uh, senatorial preferences, no? At uh, nakikita ko ang uh, mga tumatakbong senador. Sino pa bang hindi nag-file ng candidate si Rito? Si Ping Lakson ba nag-file na? Pero siguro sa inyo nung manggaling, you know, ano yung mga very important na mga uh, results no? dito po sa Uh, election survey po na ito. Yes, uh, Terry. So, more importantly, syempre, ang una natin gustong sabihin ay uh, ito ay bago pa nung filing. No? So, ito yung mga potential pa lamang ng mga pangalan. No? Kaya iba dito, ngayon, alam natin, nagsabi, hindi na daw tatakbo, pero hindi pa din natin sure kasi hindi pa tapos yung uh, filing. No? Halimbawa, si uh, Um, dating pangulong Rodrigo Duterte nagsabi na siya ay uh, tatakbo na lamang sa Davao City pero may ilang araw pa so hindi natin uh, hindi pa din natin ma-discount 'yan pero uh, I think uh, the general finding is that um uh, medyo steady yung mga pangalan na nandoon sa Magic 12 ng ating uh, Senado um, mula doon sa inumpisahan natin yung survey para sa 2025 no uh, pero meron ding mga Um, ilang mga surprising trends no na aking babanggitin. No. So una halimbawa no ay uh, yung mga um, identified um, with the Duterte political camp no ay uh, nagkakaroon sila na ang mga slight na decline sa rank nila doon sa Magic 12 no. So una na diyan halimbawa si President Duterte no um nagkaroon ng dalawang steps na pagbaba yung kanyang uh, rank no ngayon sa September 2024 survey kagaya din halimbawa uh, ni uh, Manny Pacquiao, um Ayme Marcos, Bato Dela Rosa at uh, actually kahit si si Bongo no si Bongo actually siya yung may pinaka pinakamalaking uh, change sa rank no uh, five ranks yung ibinaba niya no at uh, ngayon sa um, sa survey na amin ay uh, labas na siya doon sa ating uh, Magic Twelve fallen no na dati naman ay uh, kasama siya. Um makita din natin na isa sa mga trend na nag hold ay yung magkapatid na Tulfo ay nagre-remain na among the strongest contenders for uh, the Senate elections no. Uh the Axia IS representative Erwin Tulfo is still number one, no uncontested there. Di na masyadong uh, na naales no. Tapos si Ben Tulfo naman kasama niya na uh, sa top 3 and si Tito Soto din ay uh, ah uh, nandoon no so etong itong nasa top natin na uh, parang consistently over um the the past surveys that we did um nandiyan na sila no and then the other mga administration bets naman makita natin na uh, more or less no um may mga nag prefer form na maaring uh, makasama sa um, magic 12 no uh, si uh, Pia Cayetano halimbawa no ay uh, may decline sa kanyang rank no isa pero nandun pa din siya sa 4 to 7 nasa magic um Uh, 12 pa din siya um si Ping Lacson ay uh, may uh, improvement sa kanyang rank na uh, two ranks no yung kanyang inimprove no so ngayon ay nasa 8 to 12 siya na na, na na position and i think yung huli ay yung mga traditionally identified natin mga liberal opposition it appears na nagmo-move up din yung kanilang uh, ranks no kahit slowly no um si uh, Kiko Pangilinan ay uh, Uh, nasa nasa ano na siya, no? nasa magic 12 na siya sa WR numero dahil merong isa uh, may plus one na rank na improvement at uh, si Bam Aquino naman ay may apat na ranks na itinaas. No? So may mga ganyang uh, iba't ibang movements. Yun. As we go along, most likely ito ay talagang magbabago-bago pa. Kung baga may papasok, may lalabas sa Magic 12. Pero Sir Cleve, ano po yung nakikita ninyong factor or factors that can influence no yung magiging pagbabago dito sa survey? Do you think once na magsimula na po yung debate on national issues like tensions on the West Philippine Sea, may magiging pagbabago or significant change dito? Uh, sana nga Alex no may mga maging pagbabago pa no. Ah uh, non-partisan yung WR numero pero personally bilang nag-aaral din ng uh, Philippine politics no mukang nakakalungkot kasi yung hahanay ng mga pangalan na maaaring nga uh, mahalal sa susunod na Senado bukod sa um, halimbawa wala namang bago diyan marami sa kanila eh, ay mag-anak na mismo uh, na incumbent din no sa Senado no halimbawa kung uh, uh, Manalo si Erwin at si Ben Tulfo at uh, mukha nga uh, walang uh, kung walang masyadong magiging pagbabago sa um, preference ng ating mga kababayan magiging tatlo yung tulfo na nakaupo in a 24 body na um, na, na, na institution no so napakalaking uh, uh, na, napakadami na agad nila doon no uh, given that 24 lang yung laman ng uh, ang Senado so i think that um, because uh, medyo crowded masikip yung ating Senate elections no napakalaki ng advantage ng uh, ng uh, pangalan ng mga nasa dynasties no yung ating mga traditional politicians no kaya mukhang ang pagbabago nito ay within uh, or among themselves na lamang no at uh, may mga surprising man no uh, makikita natin yan siguro sa mga uh, dulo na 11 12 no 10 11 12 baka may pala rin na, Uh, maging uh, mga uh, surprising kasi as a national campaign napakalaki talaga yung advantage ng ating mga halimbawa mga dinastiya kasi may recall sa pangalan tapos nung sila ay nakaupo pa um, di syempre nagamit yung kanilang posisyon para pa, pa, um, uh, i-improve pa lalo yung uh, awareness ng ating mga kababayan sa kanila no kaya nga yung uh, sinasabi natin halimbawa sa political science na Um, na-observe natin, may mga fat dynasties na tinatawag, no? yung sabay-sabay yung magkakamag-anak sa, sa, limaw, probinsya, si Gov, si Vice Gov, si Congressman, ni isang pamilya. Parang ngayon, talagang uh, peak, peak talaga yung uh, dynastic um, politics. Um, sabi nga ni uh, July Tihanki, ubis, uh, ubis na daw yung mga dynasties, not only fat, no? And that's a worrying trend, Alex. Sigur, panghuli na lang, Cleve, no? Eh, di syempre, talaga naman pong uh, naniniwala tayo dito po sa inyo po scientific survey no pero ano ho yung dapat uh, bitbitin i take home ng atin pong uh, mga kababayan uh, dito po sa inyo pong survey ano ho yung uh, talaga nga uh, dapat ho nilang gawin what do what should they make out of this survey yeah um i think para sa ating mga um, kababayan um, dahil nga uh, thank you Terry, no for pointing out this is a scientific exercise no kung makikita nyo, halimbawa sa senate no outside doon sa ating top 3 Uh, or maybe top six, no? Medyo dikit-dikit yung mga laban diyan no? So, alimbawa, um yung uh, si uh, Senator, uh, si Ping Lacson, 24.4. Aimee Marcos, 23.7. Bato, 23.2. Kiko Pangilinan, 23.1. Sometimes, it's not just one uh, 1%, 1 percentage point yung difference. Sometimes, it's a fraction. Ibig sabihin, dikit-dikit yung uh, laban at uh, malak marami pang pwedeng mangyari para magbago ito yung uh, ah uh, lalo na yung mga nasa dulo no nung ating listahan so i think for our fellow filipinos no yung survey uh, parang horoscope no uh, guide lang natin yan no pero nasa sa atin pa din no kung sino talaga yung gusto nating mahalal sa senado and given yung sa ating mga pang-araw-araw na challenges no at uh, yung inaasahan natin magiging role ng mga tao sa pamahalaan in resolving yung ating mga araw-araw na usapin no kailangan natin pag-isipan sino sa mga tumatakbo Lumang pangalan, bagong pangalan. Uh, uh, yung tingin natin talaga no, na makakatulong sa atin sa pang-araw-araw. Okay, very well said. Yan po mga kaibigan, si Ginoong uh, Cleve Arguelles, CEO and President ng WR Numero. Maraming salamat, Cleve. Mabuhay ka. Susunod ulit. Thank you po. Maraming pong salamat. Sa okay, maraming po tayong pag-uusapan. Nagbabalik po ang anong take mo. Nagbabalik po ang ATM. Anong take mo? Ito po si Terry Don. At ito pa rin po si Alex Baltazar. Mga kaserbisyo ha, abangan ng mga paborito niyong radyo sa Estrenta at Tala Radyo Servisyo Anchor para sa puntahan ng bayan. Para sa pamilya, sa Barangay Ibayo Multipurpose Hall, Barangay Ibayo Marilao, Bulacan <laughs> sa darating na October 11, 2024 sa Biernes. Magkakaroon po ng libreng medical check-up para sa unang 300 po, tatlong daan na kaserbisyo. Pwede rin matuto ha, sa libreng legal, medical at relationship advice. At may mga games at regalo pa. Okay, ngayon naman po, eh, pag-usapan natin yung mga nag-file ng uh, pagiging senador at kasama ho dyan yung talaga ho magbibitbit daw po ng uh, plataforma ng uring manggagawa. Wala pong iba, kasama ho natin sa studio ang Pangulo ng Federation of Free Workers, si Attorney Kasani Matula na nag-file nang kanya pong certificate of candidacy nitong nakaraang mga araw. Magandang nga tanghali, uh, Kasani, maraming salamat ay, po sa pagpunta rito. Ay, magandang tanghali kasamang uh, Ted at kasamang uh, Alex ano? At uh, siyempre, magandang tanghali sa milyon ba ninyong mga taga-sunod sa radyo. Bilyon. Uh, ah, milyon pala uh, sa pana. <laughs> Akala ko milyon. <laughs> eh. Well, you know, Kasani, very important po na ang uh, nakarating ho kayo dito kasi siyempre, kayo po ay may bit na spesipiko ho talaga na panawagan no, para sa mga uring manggagawa at para sa ordinaryong Pilipino. So ano ho ba yung uh, bibit bibitbitin niyo sa Senado? O oh, tama ka kasama ang Teddy ano at uh, syempre, hindi lang ako ang uh, tumutulak niyan ay mga kasama tayong mga leader obrero din na makasama natin sa pagtutulak niyan kasi hindi tayo naniniwala sa isang superman o superwoman yun na kailangan mayroong kolektibong pagkilos kaya dalhin din po natin yung ating mga kasamang mga leader manggagawa. Yung unang-una po na isinusulong ng kilusang sa manggagawa sa Pilipinas ay siyempre yung uh, nakabubuhay na sahod. Yung sahod na nakabubuhay para sa pamilyang Pilipino at yung pangalawa po ay siyempre yung trabaho, disente at regular na trabaho para sa ating mga manggagawa at pangatlo po yung karapatan ng mga manggagawa, halimbawa pag-organisa ng Union, ang magkaroon ng kapangyarihan na magkipag-collective bargaining negotiation sa loob ng pagawaan. Kaya po, sahod, trabaho at karapatan ang isinusulong ng mga tumatakbo galing sa kilusang pagawa. Yun. Kaso, ano, yung contractualization, eh, madalas nating naririnig talaga ito pag sinabi nating labor issue. Eh, isa ito sa mga nangungunay. Anong steps ang gagawin mo to ensure na syempre itong mga, ano natin, mga laborers with regular jobs are no longer contractual? Tama. Tama ka kasamang Alex. Ano? Hindi lang sa uh, sasabihin natin na tutulungan natin ang manggagawa na umangat ang kanilang buhay o i-address natin yung kahirapan sa buhay. Kaya sa palagay namin da dapat direkta yung issue ng kontraktualisasyon ay may connection yon sa kahirapan ng ating mga manggagawa. Kasi kung uh, ikaw po ay kontraktual pagdating ng limang buwan tanggal ka na sa trabaho, maghahanap ka ulit ng uh, ibang trabaho at magkukuha uh, ka ng mga bagong requirements, halimbawa medical certificate and BI clearance para mag-apply ulit sa ibang trabaho. Eh, yan po, hindi eh, mo napaplano ang iyong buhay kung ikaw ay kontraktual na trabahante. Kaya dapat i-address natin yan. Saka sa kasalukuyan ay eh, marami pong mga regular na trabaho na ang mga manggagawa ay kontraktual. So marami mga forma yan. Yung unang forma dyan ay yung labor only contracting na nag-apply ka sa manpower agency o sa isang cooperative manpower at yung manpower agency, yung cooperative manpower ay dinadala ka sa mga factory at pinagpatrabaho ka roon sa mga factory. At kasal karamihan ay binibigyan ka ng uh, limang buwan na trabaho. Ano? Pagkatapos ng limang buwan ay maaring tatanggalin ka doon sa kompanya o ililipat ka sa ibang kooperatiba o manpower agency na doon din sa kompanya na yon ang iyong gawain. Kaya para balang uh, regular yung trabaho mo, nilipat-lipat ka lang ng agency para hindi ka maging regular sa mga uh, kumpanyang ito. Kaya dapat i-address yan ng ating kasalukuyang batas. Ang isang dahilan bakit tuloy-tuloy uh, yan sapagkat yung labor-only contracting na penalty dyan napakababa. Sa so, ilalim ng labor code ay <laughs> 1,000 hanggang 10,000 lang po ang penalty dyan. Kaya dapat i-address yan ng ating mga mambabatas at uh, alam mo kasamang Alex, marami na ang mga proposal diyan pero sa Senado at saka sa House, ay saka sa kasalukuyan ay nako na, na kwan ata 'yan, napunta sa storage room, <laughs> no? Hindi na hindi na kasi wala masyadong nagtutulak, Kung may nagtutulak lang ay kunti lang sila. So dapat 'yan po ang tutukan, isa sa mga tutukan ng mga Uh, senador o ng mga kongresista na magagaling sa mga magagawa. Well isa ho doon sa mga mabibigat din po usapin bago natin bitawan po itong uh, contractualization kasi miley viral eh doon sa may restaurant no na talagang pinupuntahan ng mga tao at uh, naalaman ko doon na parang ahensya din pala yung mga waitress, mga waiter na mga ini-employ po ng mga rest sa mga restaurants, fast food chains po natin hindi eh, ba talagang yan ho yung uh, talagang uh, pagbali dito po sa prinsipyo po talaga uh, talagang dapat ho, nagiging regular. Tama. Yung pong mga related ho talaga doon sa totoong negosyo ka ta ng, mga, ta ng mga kumpanya. Ka tama ka, kasama nga, no? Ted. Kasi sa ating batas, ay sinasabi na ginagarantiyahan ng Estado ang karapatan ng mga manggagawa sa kasiguruhan sa trabaho. So mayroong guarantee to security of tenure, pero sa tunay na buhay, ay hindi nangyayari yan sa batas lang nakalagay. Ano? At tama yung sinabi nyo na marami sa mga mga waitresses at yung uh, nagtatrabaho sa mga restaurant na galing sa manpower agency o galing sa kooperatiba. May marami tayo pong kaso niya na mga manggagawa na lumalapit sa atin na humingi ng tulong. No? Ka mga high-end na mga restaurant dyan sa, sa Pasay City, dyan sa Makati, no? na humihingi na dapat ma sila sa kanilang trabaho. Yung sinasabi ko kasama ng uh, Ted na ang uh, manggagawa ay kontraktual pero regular ang kanilang trabaho is salungat po yan sa ating kasalukuyang batas. Yun. pero parang kasani sa panahon kasi ngayon, ang hirap na yata no na para bang uh, ilathala yung kanilang mga problema sa kanilang trabaho sapagkat uh, kapag ikaw ay naging union forming worker, parang ano ba ito? Hindi ka safe sa retaliation or unfair treatment ng mga employers. I mean, yun yung nangyayari uh, kadalasan no. So ano pong plano nyo to protect itong mga union forming workers natin from retaliation from their employers? Aha, uh, isa pa, maski hindi nagtatayo ng union kasamang Alex halimbawa, magpa-file ka lang ng kaso o nagpa ka ng complaint, eh may mga retaliatory act na. Although sa ating batas, uh, sa ilalim ng, uh, kung natatandaan ko, Article 245 ng Labor Code, ay nakasabi na kapag isang uh, trabahanti ay nag-complain o nagbibigay ng kanyang testimonya at yung tinanggal o diniscriminate, yan po ay tinatawag na unfair labor practice act din. Pero ganun pa man ay dahil uh, walang lakas ang mga manggagawa, eh, hindi nila alam yung kanilang mga karapatan, eh, eh nako po, ay hindi sila nakapag-complain o kung mag-complain man, ay sinisettle agad, ano? At uh, hindi natututo yung employer sa kanilang mga kasalanan. Kaya dapat i-address po ito ng, uh, ng, may mga panukala kami eh sa kongreso pero hindi rin uh, tumatakbo. Kinakailangan magtutulak talaga ng mga manggagawa yung uh, yung freedom of association, strengthening the right to freedom of association at isa yan sa dapat i-address yung nagre-red tag ng mga manggagawang nag-oorganisa ng union, yung nagaharas ay dapat bibigyan ng mas mataas na penalty ano sa pagkat sa kasalukuyan naman ang ating konstitusyon ay kinikilala yung karapatan ng mga manggagawa na magorganisa ng union, asosasyon at anumang kalipunan na hindi salungat sa batas. Yung nga po ay may mahabang kasaysayan 'yan sa ating uh, sa ating uh, bansang Pilipinas eh. Noong panahon ng mga Espanyol, mag-oorganisa ng Union isang criminal act. Pero yung mga katipunero, noong 1898, ay in-insert talaga doon sa Malulus Constitution na ang karapatan na mag organisa Mangoño ay hindi isang criminal act yan po isang constitutional right ng mga manggagawa na it was carried over in the 1935 constitution in the 1973 constitution at na strengthened pa nga ng 1987 constitution at saka sa kasalukuyan ang ating tinitingnan dyan ay paano i-implementan yan sa tunay na buhay ng mga manggagawa at maenjoy nila sa aking palagay ay dapat bibigyan ng uh, mas mataas na parusa yung mga taong uh, nagva-violate ng mga karapatang ito. Well, very important din po pag-usapan natin, ito po nga uh, naka na dagdag na sahod, no? Sa Kongreso at uh, well, sa Senado napasa na. Pero Kongreso hindi pa ho ito napapasa. So under uh, uh, discussion pa rin po at the level of the Committee on Labor, no? So, tinpo po ba ninyo pagdating ko, pala kung palarin ho kayo na maupusan Senado, tayo, eh, gagawin 'yung priority. Ito po nga uh, across the board, nationwide na pagtataas po ng sahod ng ating mga manggagawa. Tamagkakasama ng Teddy, yun ang priority ng uh, mga kakandidato mula sa Kilosang Pagawa. At nagkakaisa kami dyan na una yung priority yan, yung nakabubuhay na sahod. At magsisimula yan, yun sa 100 pesos na naipasa na sa Senado. At yung nakabimbin na uh, bill sa House of Representatives na 150 pesos. Nakikita nga natin na uh, dinidribol talaga ito ng House of Representatives. Kaya uh, hindi nga gumagalaw, maski aprobado na sa, sa Senado. Kaya kung tayo po ay papalarin, siyempre uunahin natin yan na itutulak. No? Uh, kasama siyempre yung mga mambabata sa lower house at uh, palagay ko kung uh, karamihan ang ibuto ng ating mga mamayan ay mula sa mga manggagawa, 50 million ang mga manggagawang Pilipino, palagay ko ay mas mabilis ang pagsasabatas niyan at hindi lamang yung uh, 100 pesos at 150 pesos ay dapat din ay i-review din yung regional tripartite wages and productivity board at titingnan yung uh, kasalukuyang regional wages board kasi sa palagay namin ay dapat pambansa na yung uh, ating minimum wage at hindi lamang uh, regional sapagkat wala namang kaibahan ang sikmura ng manggagawa sa Butuan City o doon sa Bangsamoro Region kaysa dito sa Metro Manila dito sa Metro Manila ay 640 by pesos ang minimum wage pero doon sa Barm o sa Maguindanao ay eh, 341 lang napakalayo halos igit sa kalahati ang uh, ang agwat ng uh, uh, minimum wage ng Metro Manila at yung nasa probinsya Kaso you know, in the past we've seen resistance from uh, some businesses tungkol nga dito sa wage hike na ito no how would you uh, uh, plan to work on uh, to balance kumbaga yung uh, labor groups or yung concerns ng labor groups at saka nitong mga businesses na ito may mga datos naman tayo kasama Alex na dapat maipapakita at saka sa isayan ng wage uh, uh, increases ay makikita naman natin o, of course na sa karamihang beses ay nag-oppose talaga ang mga employer natin sa pagtaas ng minimum wage. Sa mula 1950s, no 1950 ay mula 1 uh, peso ay naging 2 piso ay nag-oppose ang mga employer niya no? one 1 to 2 peso so almost uh, 100% increase yon. Nag-oppose ang mga employer noon. Noong uh, sumunod ng mga pagkakataon, halimbawa noong 1989, yung last minimum wage natin, ay magkano bang increase noon 25 pesos from 64 pesos ano almost uh, uh higit na 40% ang increase Uh, from uh, 64 naging 89 pesos. nag o sa mga employer niya ng argument talaga nila ay malulugi daw ang kumpanya, magsasara ang mga kumpanya at uh, mawawalan ng trabaho ang mga manggagawa. Sa kasalukuyan, itong uh, 100 pesos ay 16% increase lang yan ng kasalukuyang minimum wage sa Metro Manila. mag o pa rin yung mga employer. Ano? ah uh, palagay ko ay ganun talaga ang karakteristik ng mga employer natin, yung mga kapitalista na nag-maximize -ma talaga ng, ng profit nila pero sa katunayan ay kayang-kaya naman nila. Noong 1950 ay 100% increase pero lumago pa ang ating ekonomiya nung uh, tumaas ang sahod ng mga manggagawa. Noong 1989 ay almost 40% increase ay sabi nila magsasara marami pang kudita during the time. Wala namang mga lumago yung ating ekonomiya although may mga kodita na nangyayari. So, yung wage increase naman palagay ko ay nakakatulong sa ekonomiya yan sapagkat distribute ang pera niyan at binibigyan ng pera ang mga manggagawa na ginagamit naman nila sa kanilang mga pang-araw-araw ng pangailang at hindi nila dinadala yan sa Singapore o doon sa Estados Unidos para manood ng basketball o manood kay Taylor Swift. Ano? So, kaya palagay ko, st stimulus fund yung uh, pagtataas ng sahod dito sa ating bansa. Siguro panghuli huli na lang po, ipaalala natin sa ating po, mga kababayan, ano ba ang bitbit -bit ng isang leader manggagawa sa kanya pong pagtakbo sa Senado? Kung ating uh, i-address yung kasalukuyang kahirapan sa ating bansa, hindi yan makukuha sa mga highfalutin words lamang. Dapat i-address natin ang sahod, na mga manggagawa itaas natin. Dapat irregular natin ang mga manggagawa sa kanilang mga trabaho para makaplano sila sa kanilang pamilya. At dapat irespeto natin ang karapatan ng mga manggagawa na magtayo ng union para ma-empower sila sa loob ng pagawaan at makatulong na maitaas ang antas ng kanilang pamahuhay. Yan po ang pamaraan sa pag-address ng kahirapan sa ating bansa at hindi kung ano-ano mang mga sinasabi ng ating mga politiko na nanggagaling sa dinistiya, na nanggagaling sa mga powerful para uh, sa clan sa ating bansa. Okay, very well said. Maraming salamat po. Attorney Kasani Matula, pangulo ng Federation of Free Workers. Maraming salamat po. Kasani, maraming salamat. Maraming salamat Alex at mabuhay po kayo. Thank you po. sa istreta. Okay. Kasi ani muna kayo. <laughs> Para mag-workout na si. Ayaw eh. <laughs> <laughs> magpi-picture kasi. Wala lang, magpi-picture picture. pa tayo dito, <laughs> ha? <laughs> okay, bagong lahat. Anong gagawin natin? Mag-announcement. Sir Bishop muna tayo. mga libreng tulong, tulong. Alamin kung kailan. Kailan? Alamin kung saan. Saan? Announcement, announcement, serbisyo. Okay, mayroon po tayong oil price update. Sa ating mga motorista, asahan po ang oil price hike sa presyo ng mga produktong petrolyo simula bukas, October 8, 2024. Ang diesel po ay tataas ng 1 peso and 20 centavos kada litro. Ang kerosene po ay tataas ng 70 centavos kada litro. At ang gasolina ay wala pong paggalaw ng presyo. At ah, maapektuhan ang water interruption ng ilang bahagi ng Barangay Highway Hill sa lungsod ng Mandaluyong Bukas po ng alas 10 ng gabi, October 8, hanggang alas 4 ng umaga, October 9, bunsod ng gagawing line meter replacement activity sa Domingo M. Guevara Corner, EDSA, ng nasabing lungsod. Pinapayuhan na mag-ipon ng tubig ang mga residente yung maapektuhan po nito. Okay, magbasa muna tayo ng mga konting mga mensahe. So, sobrang tagal na natin hindi nagbabasa namin sa hindi ko alam kung anong pipindutin. <laughs> Baka magkalimutan. Basahin na yan. Take mo muna. Okay, si Tita Anne Emerald Penny. Good afternoon, Attorney Terry and Miss Alex. siya uh, Tita Dulce. Gandang tanghali, Attorney Terry. At Miss Beautiful Alex, Alexi. Ay, grabe na si naman. Si Tita Teresita at Chen Hello Attorney Terry. And Miss Alex at si Tita Lina. Lina Ho, happy afternoon mga kaservisyo anchors, Attorney Terry and binibining maganda from uh, Plaridel Bulacan ah. ano pa ba ito si Arnaldo oh, ano sabi, ano abeleda ano sabi? albeleda yung mga serbi niya nagpapagulo lang yan pag nagugulohan ng mga tao kalokohan niya pagbaba ng survey kay BBM maganda ginagawa niya sa bansa si Bisi Sara talaga bababa ang survey sa kanya dapat nga zero survey ng na busy. Yeah. Okay, hindi kinakita babasahin. Naiintindihan ako kung galit ka. Ang pakiramdam ko, kailangan mo munang kumain oh, ng tanghalian. Kasi iba yung galit mo ngayon. Iba yung take niya Oo, sa topic natin. Hindi ko na binasa. Natin. Haba talaga. Habang essay. Oh, galit ang kanya pong bit-bit. Oh, sa lamesa, mga kaibigan. Yung na pinaka-main theme, no? Galit. Opo, opo. Parang basically, gusto niya, ayaw ka mag-survey dahil bumagsak si BBM. Pero pag si Vice President Sara, zero. zero dapat. Kuya, hindi ka pwedeng ayaw mo ng survey at gusto mo yung survey. <laughs> Mamili ka. Ha? Okay, ano gagawin natin? Code Vibes. Good Vibes. Good Vibes. Isang mabilis. Saver. Saver. Ayon sa isang post sa 2022, hindi talaga maaalis sa tao yung kayabangan, eh, no? Nawawala na nga ng wallet, hihirit pa ng kahit wag nyo na pong ibalik yung pera. <laughs> wow naman, mayaman. Hindi, totoo naman, di ba? Kasi syempre, halimbawa kung 50 pesos lang naman, o 20 lang naman oh, ng wallet mo, di ba? Oh, Pwede oh. na yun, sige na, inyo Sa na yan. Oh. Di diba? ba? Kasi halipo, pag nawala yung lisensya mo, yung ATM mo, yung picture ng jowa mo, oh, oh. di ba? Parang, sabi, ano sabi mo doon? Ay, no ako yung picture mo, yung grad pic mo, gano'n. Oh. O, oh, di ba? Di, pagalitan ka pa. Tapos may love letter pala sa likod oh, ng retrato eh. O, yun no? na nga. Mas mahirap yun, di ba? <laughs> Kaya sir, isoli nyo na lang po, sir. O, oh, at saka yung iba rin ng mga ID, yung iba doon nilalagay sa ano nila, di ba? Wallet. Naku, ang hirap pa maglakad ng ID dito sa oh, Pilipinas. O, yung mga humid. Oh. Yung mga humid po, na talaga namang pinaghirapan yung antayin ng three years. <laughs> Nawala, wala, di ba? Oh. Okay, <laughs> Overtime na tayo, sorry. Ito po si Terry doon. At ito po si Alex Baltazar. Susunod na po ang um, Hello Attorney kasama si na-Attorney Noel Del Prado at Liza Aquino. Bye! Para sa marami pang talakayan at panayam. Subscribe na po sa Teleradio Servicio YouTube channel.